Ay, di bukod di po yung matamis pa. Sino ba sul dito? 5 taon? Pero nakain din po ako dito minsan. Kanidang gaano ka nakatagal? Kanin. Diyan po, paano ko napadpad dyan? 20 pesos. Okay na tayo? 20 pesos. Ano yung gusto mo? Ilang baso? Mamaya pala sa isang gabi. Nakakain ka na dito. New Year. Ilang kamay nila? Five. Siya bumubaba. Si JJ pa naman. Kasi maniwala ka mag-ano to. Parang tinatanggi mo, Jay. Hindi ko nga alam. Ginawa ko na Jay nga. Kanin. Sasama na ko na dyan. Isa't kalabing ano. Dito na. Dito. Chara, lalagyan. Clara. Kaplas. Dalawang kanin. 3 pieces. Ba't kanin lang binibili? Take. Tignan ko. Kanin pa. Dip. Okay, pag igawa mo si ate ng sauce. What the hell? Marami mo charo. Okay ah. Kaya, 8 pieces. walang Diyan rice. ito bago tumili. Anong sauce mo? Dalawang ganito isa. Isa. Kasi wala pa po. Saan pawis naman? Sa'yo. Kanin rice. Kanin yung rice ha. Apat na. Guwapo. Ikaw yung tumingin eh. Ilan daw kuya? Ako kayo. I think that. Anong sauce niya mga ate? Pares Ang sauce ipabalot. Mangang parehas, hindi. Ano gusto mga teacher nyo? Kilala nyo si Mangseng? Ang sauce? Ito ma. Saka ang sauce na nila yan ay? Mga 60 to mamaya. 30 lang yung una, pero 30 yan. Half price. Tapos? Oh, sige. Dito na? 30 po ako. Hindi mamaya na ako magbabayad. Ah, sige. Tatlo daw. Libre ka sa mga Wala ka. Ikaw sa kanya ng 70 pesos. Bayad na yung mga ito ba lang mo? Halika na, saan ka na? Halika! Hindi manin. Manin daw. Oh, wala-wala. Gugutom ka rito, magpawala-wala. Ito, tatlo na tagta-tatlo to, Noy? Yung kagkalatlo. Ah. 107 baso.
135. Sama na din yun sa... Thank you. Pang rice. Oh, yeah. Ikaw muna magbabayad kasi uulit ka rin eh. With love. Ano din? Smart eh. Sa akin, dito ako. Bibili naman sa ano? Bakit money? Ito kuya. 60. Lang, linisin lang yung ano. Okay. Apat din. Dinala niya. Sila kapon na rice cooker. Kaya na ni Tita yung magsaing doon. Uwi ang maron na eh. Uwi ka ron. Ronald Galo. Nakita natin na Cooker lang. Yung rice cooker lang daw kamo. Alam naman niya sa ingang kamo yun. Tapos talagyan mo yan tol yung ano. Ang matamis na kasuyo. Tamis boss. Meron ka na buboy? Dapat doon kami order. Ano siya? Thank you. Meron ba? Okay ah. Parang bubuylo pa eh. Kamay pa. Kaya tanong ako nung darating ko. Ano mo ba tapos ang ano ko? Dali naman siya maya pa. Mamaya. Tagluso. Dalawa. Magkano sa kapya? 94, May 109. isa pa po. 109. Saka ano, 124. Ano daw? Talagang Ilan sa kanila ba? 424, no? Oo. Oo. Andiyan. Ito sa take-out, ah? Oo. 50. Dito, gawa na ito. Kamain ba siya ngayon? ano man. Kaya ko, ano ko. Wait lang. Tol, may take out daw doon. 6 na ako. Ilan ka? Tag 5 po. Tsaka matamis. Kaso yung asang po. Ay, di po, di po yung matamis pa niyo. Kaantay ka rin. Kamban. Hindi na ba sila dito? 5 taon? Pero nakain din po ako dito minsan. Kanina